Makada, viral po ngayon sa social media ang video ng pag-aaway ng dalawang grupo sa labas ng isang convenience store sa Panabo City, Davao del Norte, na dahil umano sa walang pahintulot na pagkuha ng picture ng isang babae sa miyembro ng kabilang grupo. Humantong po sa matinding pag-aaway, sa batuhan, sa pag-destroy ng property ng nasabing convenience store. May mga injuries yan for sure na natamo. 5:00 na po kasi ng umaga ng mga oras na yan. Para po samahan tayong pag-usapan ang mga legal na usapin tungkol sa naganap na rambulan, kasama po natin ngayong umaga si Attorney Mary Zabarte. Good morning, Good morning, Attorney. Good morning, Attorney. Good morning. Bati ka muna po sa ating mga kada ng good morning. Hello mga kada umaga, good morning po. Ayan, welcome back, Attorney. Attorney, Ano to? pakinggan ka naman dyan sa viral na video Yes, na yan. napanood ko siya and medyo nakakaloka naman po talaga. Bahala, di ba? Kasi it could happen anywhere. We are aware naman na maraming convenience stores that are open 24 hours. Tapos naging habit na rin po na maglagay sila ng mga tables Yes, outside so that the people who buy things in their convenience stores can immediately consume what they Yes. buy dun sa labas lamang ng store. Ano po ba mga batas ang nagpoprotekta sa publiko laban sa mga alarm at public disturbances such as those? Actually, we have different laws po na nagpo-protect against public disturbance, and pinaka main law po na nagpo-protect dito is yung tinatawag natin na alarms and scandals under the Revised Penal Code, under Article 155 of the Revised Penal Code. Bukod po dito, may mga specific ordinances po each municipality to protect po the peace and order of the place where they have jurisdiction. But the main law po talaga is yung Article 155 of the Revised Penal Code. Ito yung batas na magpo-protect sa public. Yes po. 'Di ba? Kapag sila ay naka-encounter ng ganyang klaseng kaguluhan. Yes. And it also protects po ba the establishment? Yes, actually, this is a protection against this is the protection in favor of the public. Kapag po halimbawa may mga scandalous behavior na nangyayari or yung disturbances or yung it creates alarm. So it also protects the establishment na nasiraan and also the public which are affected by the kaguluhan na And of course, the nangyari. establishment's employees. Yes, also. employees who In were this also case, Attorney, na victims. sa rambulang na nangyari dyan sa Davao del Norte, sino dito ang dapat makasuhan? At sino ba dapat, sino ba dapat? Bigyan ng multa. So, ang dapat po makasuhan dito, yung mga actors or yung mga gumawa nung scandalous behavior, those who are involved with the scandalous behavior. So, kitang-kita naman po natin kung ano nangyari, they really created public disturbance. Correct. So, they must be held liable under alarms and scandals. Ano po yung mga parusa sa paglabag sa mga dyan sa Revised Penal Code Yes, law na yan at saka dun sa mga yung mga ordinansa iba-iba eh. Iba-iba po, opo. So, under the Revised Penal Code, tinaasan na siya ngayon eh. Before, nasa 200 pesos lang yata yung fine. But right now, it has been amended and the penalty for this crime is pagkakakulong for 30 days to 1 year or a fine of 40,000 pesos, maximum of 40,000 pesos. Okay. Fine which will be paid to whom? Which will be paid to the convenience store? to the victim. And it will be paid to, actually it will be paid to the state. Tapos state. parang bukod pa yung damages to Oo, the- iba pa yung the cause. damages dun Yes. sa establishment, Yes, dun sa mga na-injure. Yes, opo. 'Di ba? Yung attorney, this is, ano ba yung basis nitong law na to? Why was it created? To give the public a sense of security na Yes, kapag siya ay nasa
pampublikong area, the state is assuring their safety. Their safety. Actually, may sinasabi po before, kasi di ba nauso before yung mga rambolan sa bar, yung mga ganon. So parang may nabasa ako na part of the reason why this law was created is to protect those people na affected yung mga rambol kapag ka nagiinuman, kapag nagkakaguluhan na. And it's specifically designed for public safety and public order. Kaya po siya talagang in-enact or kasama siya sa So in sa this protection. case po, para lang maintindihan ng mga tao, dapat si convenience store ang magkakaso doon sa mga nagrarambulan sa labas, correct? Yes, not just only the convenience store. If there are third-party people Like if I'm there and I call to Yes. Like a complain. bystander. Yes, na na-affect or pwede. Kung may na-disturb bumili, Oh, di ba? correct, or correct. natakot, na-threaten si safety, you can immediately file a case. And this is, applicable saan? Applicable sa... Like, where does this revised penal code law apply? Within the Sa mga LGU? public within- areas lamang? Yes, public areas. Kasi yun yung essence ng law. It must happen in a public space Okay. and it must cause a public disturbance. So, nagsisigawan. Pwede yan. Pwede yan kasi... Nag-aaway. Yes. Di ba? Oo. Halimbawa, isang couple, nag-aaway. Tapos parang medyo Nakaka-affect na sa public. nakaka-disturb na ng Yes. mga katabi. Pwede rin po Pwede rin siya. yun. So even if they're in a private place po, kung kunwari nag-aaway sila sa bahay, pero maingay sa within their barangay, pwede po sila i-complain. Halimbawa, yung kapitbahay, naririnig yung pag-aaway nila kahit nandun sila sa bahay, or that's different? It's different kasi it must happen in a public Public place. Public area talaga. So, dapat kung nasaan yung magugulo, nasa public area Yes. sila. What about yung mga involved? Kasi sila din naging Yeah. biktima, di ba? Like yung babae na nandun, for sure, nagsabi lang siya na, wag mo akong picturehan or something. Pwede rin, yan, amongst them, pwede rin sila makakasuhan. Yes, pwede rin makasuhan pero not necessarily Ibang batas ibang na yun. batas Iba na naman kasi, yun, oo. yung dinidiscuss natin na alarms and scandal, it must it must cause an effect. A disturbance to the disturbance to the environment. environment. Correct. Oo. So, it does not necessarily include yung mga injuries or cases that you can file for what happened during the reason. the kung, tumult. yes. Pagdating naman sa mga bystander, kasi I'm sure yung mga nakikita nila yung sitwasyon, natatakot sila na tumawag o i-video Yes. dahil baka sila rin ay bigyan ng multa or Makasasama pa sila dyan. oo, masasama pa sila. Ano yung magagawa nila? Sino yung matatawagan nila? Magbi-video ba dapat po talaga sila? Actually, they can call the police immediately. And they can also do yung tinatawag nating civil arrest, yung Citizens arrest? yan, citizens arrest. So they can do it if they are there during the event. Pero siguro in reality, for your own safety, Yes. Just leave. itawag nyo na lang sa pulis, baka Correct. masama pa kayo. Correct. Eh. Oo. Diba? Call, tapos alis ka na from the situation. Kasi like, you know, it really causes a disturbance. If I'm about to buy something, pero nakita ko, nag-away na sila, may konting dugo, naku, may mga lumilipad, hindi na ako papasok, Yes. di ba? It affects the business. So, Yes. talagang klaro na yan. Pero talagang, ano ba dapat gawin? Like, may nabasa din ako, in another country, may bata, parang yung nangyayari sa mga may kapansanan na sa loob ng mga public transportation. So, there are a lot of cases nowadays na nangyayari yun, na talagang nakikreate ng disturbance around people. Dito naman, attorney, if ang tao ay video lang po, kasi alam namin, hindi mo naman dapat pwede ilabas ang Yes. video ng ibang tao. Yeah. Pero kung yan lang yung evidence mo, pwede mo pa rin yan i-post? Yes, actually, hindi naman natin mapipigilan talaga that people would post it. Correct. Pero people have to also understand that there are implications when you post Yes. videos. Kasi pwede kayong malibel if libelous yung post. Pwede rin, for example, data privacy. Correct. If nagkaroon ng personal information involved. So, technically, we cannot really stop people from spreading these videos, but they have to be educated also when sharing this information. And makakatulong din kasi ito for evidentiary purposes. Yes. So, yun.
Pagdating naman po sa alarm at public disturbance, kasi we're having this conversation now dahil napanood nga natin yung video. Ang social media ba po, maganda ang epekto para dito? Or minsan na lost in translation talaga yung mensahe ng batas na to? Maganda ang social media to help yun nga, na makasuhan, makita Spread for information. evidentiary purposes. Pero kasi with proper use, kasi right now hindi natin makontrol kung paano ni-use yung social media. So minsan lumalampas doon sa limit. But if you are asking po kung maganda ba siya or makakatulong siya, yes, makakatulong siya. But like what I've said earlier, you must be educated when sharing this kind of videos. Yeah. Siguro just use it for evidence sa police. Yeah. Diba? Yes. If you're really concerned and you really want to put a stop to this by holding these people accountable sa kaguluhang kinos nila. Correct. Kaya, attorney, ano na lang po ang maipapayo ninyo sa ating mga kababayan, sa ating mga kada as a way of a reminder to them na what they do in public, Yes. they have to be responsible for. Yes. So, para po sa ating mga viewers, so tayo po ay may mga karapatan. Each of us has a right, but we must always remember that this right must not be abused. Hindi po dapat ito nakaka-affect sa mga karapatan din ng ibang tao kasi dito po natatapos yung paggamit natin ng mga karapatan natin. Oo, at tatandaan natin, like we always say here, kapag kayo po ay nasa public, kayo po ay, you are sharing a space with others. Yes. So, mapagulo man yan, or mapaingay that is caused by your cellphone, diba? These are all forms of public disturbance, Totoo yan. diba? In different increments. Kaya, attorney, ibigay nyo na po ang inyong mga contact details para sa mga mabubuting loob na magsusumbong. For the disturbed ones. So for everyone who needs a lawyer, syempre, so you may check my Facebook, Mary Monette Zabarte, and Instagram at Attorney Zab. I am also with Ferrer Law Office at St. Anthony Building near Avesco, walking distance lang po from Araneta Center. Yun po. Salamat po, Thank Attorney you. Mary. At mga kanya, tandaan po na ang tamang pag-uugali at pagsunod sa batas ay mahalaga upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa buong komunidad. Ang respeto at responsibilidad ay susi sa maayos na pakikitungo sa iba. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25.